Topic po natin ngayon, mga 14 na bagay na bawal gawin kung meron kayo may nervyos, may anxiety. Alam ko marami sa atin may nervyos, lagi kinakabahan. Baka hindi natin alam na gagawa natin itong 14 na bagay. Reminder lang, okay? At meron din tayong tips para mabawasan ang anxiety at stress. Number one, iwas sa sobrang kape. Okay, may nervyos ka na, nagkakape ka pa. Alam naman natin, ang kape, kahit yung mga matatapang na yung may soft drinks din na mataas yung caffeine, meron ding tsaan na mataas yung caffeine, lalo na yung mga brewed coffee, stimulant yan. So, pag nervyos ka na, lalala yung sintomas, bibilis yung heart rate, papawisan ka, feeling mo kinakabahan ka. So, excessive caffeine, iwas na. Number two, pag-inom ng alak. Okay? Alak, kahit yung mga droga, bawal. Kasi yung alak, depressant yan eh. Pag uminom ka ng alak, marerelax ka lang sandali. Okay, baka marelax ka habang umiinom ka. Pero pag natapos na yung bisa ng alak, next day, mas lalo kang kakabahan. May rebound yun eh. Lalo kang magkakaroon ng anxiety, lalo magkakaroon ng depression kung laging umiinom ng alak. Number three, pag may anxiety, bawal hindi kumain. Bawal malipasan ng pagkain. Diba? Pag nalipasan kayo ng lunch o dinner, diba, biglang kukuluan tiyan mo. Ang mangyayari, mag-hypoglycemia ka, diba? Papawisan ka, kakabhan ka, kakabugan dibdib, pero gutom ka lang pala. Pwede yun. Kaya dapat kakain ng mas madalas, 4 to 5 times a day ang kain mo, pero konti-konti. Oras na lipasan ka ng pagkain, magloloko yung blood sugar, mag-hypoglycemia, matitrigger ang nervyos mo. Diba? Kaya ako, lagi ako kumakain regular. Lagi ako may saging eh, no? Kahit saan ako may saging, oh. Sabihin niya to, lahat, lagi ako may saging anywhere. Baon. Kanina, nakaisa ako. Madaling araw, pag kailangan ko, nagutom ako, isa pa rin. Number four, bawal sa may nervyos, spicy foods. So sabihin mo, ano bawal sa spicy, matatapang. Ang problema sa spicy, pwede mag-cause ng acidic. Eh. Pwede kang mag-heartburn, pwede kang mag-indigestion, sasakit sikmura mo. Eh. Yung masyadong maraming chips, masyadong maraming mga spices. Pag sumakit ang tiyan mo, sasabay na magloloko yung puso. Diba? Oras na mag-GERD ka, mag-GERD, mag-gastric reflux, magsumakit ang tiyan, na-impacho ka, pati puso mo, bibilis ang tibok. Isip mo, may anxiety ka, lalo ka kakabahan. Isipin mo, heart attack na to eh. Eh, heartburn pala. So, iwas spicy foods. Number five, iwas din sa maraming mga junk foods. Yung mga maraming food coloring. Minsan yung food coloring, hindi masama. Minsan may mga luto, maraming vetchin. Ang vetchin, MSG. Ang isang common side effect ng MSG, nag-headache yung tao at yung iba nagpa-palpitation. So may tao nag-allergy din yan. So yung maraming hinahalong additives, minsan hindi rin maganda. Baka sumakit yan natin. Number six, bawal sa may anxiety ito, negative self-talk. Yung sarili mo, dinadown mo ang sarili mo, madalas ganun eh. Parang kung may problema, sasabihin mo, malas ako, malungkot ako. Dapat i-reframe mo ang sarili mo. Paano nire-reframe? Siyempre, pagkukumpara mo yung sarili mo sa mga mayayaman, sa mga successful, maiinggit ka. Diba? Pero pag kinumpara mo yung sarili mo sa mga pulubi, sa mga mahihirap, sa mga walang pera, diba? Sa mga may malalalang sakit, mas okay pakiramdam mo. So, dapat wise tayo kung saan tayo nagko-compare. Mahirap yung laging naiinggit eh. Kasi laging magne-negative yan. Minsan kailangan mo ng therapist o counselor. So, negative self-talk, hindi maganda yan. Lalo ka na-nervyosin. Number seven, overthinking. Diba? Or rumination. Ibig sabihin, isip ka ng isip doon sa problema mo. Diba? Yung mga may anxiety kasi feeling ko parang sirang plaka ulit na ulit. Parang meron kang video sa utak mo ulit na ulit. Yung mga malas, negatibo sa buhay mo, replay ng replay, palabas ng palabas. So,
meron kang kaaway, pinahiya ka niya. So, pinahiya ka na niya 10 beses. Eh, iniisip mo 10 beses. 10 times mo inuulit-ulit sa utak mo. So, 10 times ka nasasaktan. Kasi nga, overthinking and rumination, parang self-pity to eh. Parang gusto mo laging kawawa ka, ganun-ganun. Lalong hindi maganda. Number 8, bawal sa may nervyos, isolation. Diba? Alam ko maraming may anxiety, mga introvert. Okay naman sana introvert. Kaya lang merong tao sobrang introvert, sobrang mag-isa, na-isolate yung sarili nila. So wala nang kaibigan, hindi na kumakausap sa pamilya, kulang na ang friends. Lalo mo nakukulong ang sarili mo, lalong lumalala ang anxiety mo. Diba? Kaya dapat lumabas-labas. Number 9, bawal sa may anxiety, kulang sa tulog. Diba? Pagpuyat kayo, kulang ka sa tulog, nako, next day, manginginig ka, bibilis ang heart rate mo, kakabhan ka, parang lutang ka buong araw. So, poor sleep habits, kailangan kompleto ang tulog mo. Kung di ka makatulog, sabi ko nga, at least humiga ka na lang, rested ka. Diba? Kung di, yung utak mo, isip na isip. Number 10, ito, marami nagkakamali sa inyo, pustahan tayo. Number 10, bawal sa may anxiety, ang perfectionist. Ibig sabihin, kung ang goal mo ay kumita ng, let's say, 1,000,000 sa loob ng 2 taon, ay bawasan mo na yung goal mo. O ang goal mo, magkaroon ng 100 sa exam, bawasan mo na yung goal mo. O kung gusto mo mag-work ng makakatapos ka ng 5 projects sa 1 araw, hayaan mo na 1 project na. O kasi nga, perfectionist, obsessive, compulsive ka, lalo ka na nervyosin. Kasi hindi mo kaya eh. Ma-overload ka, ma-overwhelm ka, magpapanik ka, mamaya babagsak ka na lang. Diba? Bakit? Ba't ibang tao kaya? Eh wala silang panic eh, wala silang nervyos, kaya nila eh. Pero tayo, yung mga may nervyos, dapat dun lang. Focus lang sa 1 bagay. Hayaan mo na kulang ang pera, hayaan mo na wala masyadong maraming gamit. At least, mas relax ka. Easy-easy lang, di ba? Huwag mo na habulin yung kung anong goal. Number 11, ito. Number 11, sa mga taong may anxiety, madalas ginagawa nila avoidance. Todo iwas. Palagay natin, takot ka magsalita sa school, absent ka na lang sa school. Takot ka sa recitation, o magda-drop out na lang. Takot sa trabaho, magkukwit na lang sa trabaho. Avoidance yun eh, iwas. Actually, yung iwas, oo, kakalma ka sandali. Pero in the end, malulungkot ka kasi parang tinakbuhan mo yung problema eh. Actually, ang panlaban mo sa anxiety, let's say takot ka magsalita sa maraming tao, haharapin mo yung takot mo pero pakonti-konti, slowly. Slowly, gradual exposure doon sa stress. Hindi rin pwede zero stress na basta magkukulong na lang ako sa kwarto, hindi na lang kakausap sa tao, hindi pwede yun. Dapat pipilitin mo pa rin lumabas, pipilitin mo pa rin kumausap, kahit mahirap sa school, pipilitin mo pa rin pumasok kasi pag umiwas ka, mawawalan ka ng confidence, may inferiority complex, mawawalan ka ng silbi sa buhay, di ba? Hindi ka pwede mag-quit eh. Number 12, ito, bawal sa may nervyos. Gawain nyo to, mag-comment kayo. Nood ng violence, nood ng horror, patayan, di ba? Lalo na sa social media, graphic violence, madugo, patayan, mga thriller, hindi maganda. May nervyos ka na nga, manonood ka pa ng ganyan eh. Manood ka na lang ng drama o romance, di ba? Number 13, bawal sa may nervyos. News overload. Kakatingin ng balita. Check ng Twitter. Ano trending? Nako, sino kaaway? Sino nagpapatayan? Hayaan mo na sila. Oo, tingin saan yung may gera. Ilan yung namatay dito? Wag na. Okay, kailangan bawas sa news. Okay, kung hindi mo naman problema yan, focus ka nila sa buhay mo. Di ba? Mahirap na nga yung buhay mo mag-isa. Iisipin mo pa yung marami ibang tao. Number 14, sa mga may nervyos, may anxiety, bawal makisali sa mga away-away sa social media. Ang daming away dyan, di ba? Maraming nagbabanggaan sa social media, nagde-debate, nagha-harassment,
nagsa-cyberbullying, naninira, nag-i-scam, huwag ka na makisali doon. May stress ka lang doon, di ba? May nervous ka na nga, hayaan mo na sila mag-away, doon ka na lang, kalma ka na lang, iwas ka na lang. Okay? Kasi itong mga bagay na to hindi mo alam, nakakadagdag sa stress mo yan. So yan ang 14 na bawal gawin. Ano naman yung 10 bagay na kailangan mong gawin? Okay? Iba dito, baka hindi mo pa alam eh. Number one na dapat gawin naman, tulad ng sinabi ko, gradual exposure. Hindi ka pwede magtago sa problema, talagang haharapin mo. Masakit, pero kailangan mo harapin eh. Kung ano man yan, sa school, sa tao, sa partner mo, kailangan harapin mo eh. Kailangan may accomplishment ka rin eh. Kailangan may konti kang stress. Kasi pag wala kang stress, parang feeling mo wala kang silbi sa buhay, hindi ka rin happy. Number two, ito maganda to, simple lang, magpa-araw konti. Sunlight. 15 minutes lang ng araw, morning sun, pinakamaganda. Mga alas 7 ng umaga. Kung late ka magising, di, mga alas 5 ng hapon. 15 minutes nagpapa-araw, may tulong yan sa depression. May tulong yan sa anxiety. Okay? 15 minutes lang, wag sobra tagal. Pag tanghaling tapat, baka mag-skin cancer tayo, kaya kailangan mo na sunblock. Konting araw, good for the mood. Number 3, tulad na sinabi ko, bawas sa trabaho, tipid lang, bawas sa goals. Diba? Parang, ay, nagpapanik ka na eh, so bawas na. Hindi mo na kailangan habulin na, let's say, hindi mo kaya tapusin in 1 year, o di delay na natin kung yun lang ang kaya eh. Gusto mo malaking sweldo, pero hindi mo kaya yung sobrang stress, eh tipid na lang tayo. Diba? Kain na lang sa bahay, tipid na lang. Kasi kaysa ma-stress ka pa, dami mo ang kinikita, sobra ka naman stress. So, hindi rin maganda. Mamaya, ma-burn out ka. Delikado ang burn out, diba? Number 4, tulad na sinabi ko, para hindi ma-stress, huwag mainggit sa iba. Kasi pag kinompare mo yung sarili mo, habol ka ng habol, ini-stress mo sarili mo. Ikaw rin nagsasakit sa sarili mo. Number 5, sa mga pagkain, di ba, sinabi ko, saging, pampa-relax, may tryptophan to. Di ba, pampa-relax ang saging, chamomile tea, pwede yan. Sabaw, pwede. Yung mga pagkain, pampa-relax, mga prutas, magaganda yan. Number 6, makinig ka ng music. Yung nagpa-panic attack, malaking tulong ang music, ha. Ako, mas gusto ko yung mga luma, eh. Yung mga 80s o 90s, basta mas lumang kanta, o lumang mga bagay na iniisip mo, mas relaxing. Kasi nandun ka na sa lumang, luma na, tapos na eh, wala ka na ikakastress. Music, pamparelax. Number 7, kumausap sa mga mababait na tao, pamilya mo, yun pa rin talaga magbibigay sa'yo ng support, number 7. Or may pets ka, pwede rin. Number 8, pwede mag-exercise, tumingin sa mga paligid, sa dagat, sa mga puno, magtanim ng halaman, tumingin ka lang mga puno-puno dyan, relaxing, nature, exercise, iwas sa stress. Number 9, syempre kailangan magdasal, mag-meditate, positive thinking, diba? And number 10, huwag kang gumawa ng illegal. Oh, huwag kang manloko ng tao kasi oras na meron ka inagrabyado, meron ka in-scam, ang daming scammer ngayon sa social media, oras na may niloko ka, one day, aandar yung konsyensya mo eh. May konsyensya pa rin naman kahit gano'ng kasama yung tao. So, pag umandar yung conscience mo, baka habulin ka ng mga niloko mo eh. One day, matatakot ka na ako, mahuli ako ng polis. Mahuli ako ng mga niloko ko, ng mga in-scam ko. Lalo ka may stress. May nervous ka na nga, may anxiety ka na nga eh. Kaya nga, gumawa ka na lang ng puro maayos, maging mabait na lang, para pagkatulog mo, wala kang kinakatakot sa tao. Lagi kang inosente. Diba? Yun naman ang pinakamaganda. Kasi nga, may stress ka na eh. Tsaka isa pa, sa mga may anxiety, may nervousness, tama ba ako? Sabihin nyo to ha. Hindi nyo kaya magsinungaling. Diba? Yung mga may panic attack, yung mga may nervyos, yung talagang anxiety attack, usually sasabihin na nila lahat ng tunay. Feeling nila, magpapaalam na sila sa mundo. So, mahirap magsinungaling kung may anxiety ka na. So, the point is, magsasabi ka ng totoo, gumawa ka nalang mabuti, huwag ka nalang manira sa iba para at least hindi ka guilty. Kahit ano mangyari, ang kalaban mo lang yung nervyos mo at hindi mo nakalaban yung ibang tao. Sana po nakatulong itong video para sa maraming may stress ngayon, may nervous at may anxiety at pag hindi ito naagapan, syempre, pwede umabot sa depression.
Ingat po. God bless. Share po natin.